Number 1, nabit kami maulaw. Number 2, pangpayamis si turog may. Number 3, pangpapuskol turo kami. Pati katawa nga katawa. Diyan sa murmuri aman. Titipid ko ti arak, pangparagsak. Oh no! Bak, pagtitiripan naman hindi mo sinibagat ka, pigilan na ako. Yan lagit din. Dito tapay lang. Relax ka lang. Oh yeah. Now, tirak ni Dim Say, hindi mga magpigilan. Hindi makikita nga kasta nga lupo-lupo na yung bagat ka. Ay, blata man ay. Atan to kahit kape ka nga kape, so nagalisto nga pumundot taulaw. Sila kaya mo, hindi ka maputing tipagay. Napakitinwang. Noong gaya ma. Ana, may sabay? Oh no! Awa na. Talaga mading nagsubli ni tatang mo. Ninso ka na ta ti arakan. Ay. Daw po! Daw po! Mapalino mo na. Nilakay mo? Nagtao po, nakaunag nga doon. Napapan nilakay mo? Awan nila kay kon. Ha? Ano? Ako nilakay mo? Pinatayan? Hindi pinabalitaan. Kapi madim lang bagbag ka kanya ako. Tanang kikape ako mamol. Patay, sino kaya tayo bagami tayo kinyam? Awaanin na. Ang kurtenders dito yun na. Kasasi ka mo ito. Ulito man din bagam. Narigat ang kadwa na ya. Narigat pa yung kadwa na gawawiray. Ni man ka, di nakatakatawan. Kapitin ng panak. Kamu pabarangay ka. Pabarangay, kaya mo timpak pa itabanger? Padasa ma, pablatter ka. Pablatter? Spell mo man dyan blatter. Baka batero pa itarupam. Kapag siya tayo babay ito eh. Nakuyo-uyong. So nagado mababaakan. Sika tatay ka pa ya, kaya mo nga rasawak tangiwa mo? Panyapinap ko ng tingiwat ko, bagas. Kumano ka man dito yan? Noong man na nasa nga ramidam dito. Kapag ka, maalam pa agungit. Natay lang ko nilakay mo. Sino ito naggibagangan natin nila kay kon? Sikaw, tayo bagbagan man kita inawan. Awanan ko na, awan sunat ti balayan. Muktalon na nga talaga. Mutalang ka, hindi na maganda ni Richard Dago. O tata, amumon nga awan sunat ti balay. Agbaling kang umalasan. Lama lang ko ma, nung dapat nabati arak na ta. Ha? Ata nga arak. Gusto nga nagsina kami nila kay ko. Madim ang muya, arak na pagragsa kami. Nawal ti arak, matay kami. Hapay, anay ti may tagta arak kinyayo. Number 1, nabit kami maulaw. Number 2, pangpayamis si turog may. Number 3, pangpapuskol turo kami. So magay mga napupuskol parang kayo. Lalo na ni ba? Sige na babae, minum kayo mo tayo. Tapumuskol turo kayo mo tayo. Oh no! Kisi sa bana ba? Tab ka ba anak? Sak bala. Yeah, boy. Dito nih. Punta. Pero di mo na Dim Say. Pati katawa nga katawa. Diyan sa murmuri aman. Titipid ko ti arak, pangparagsak. Oh no! Bak, pagtitiripan naman hindi mo sinibagat ka, pigilan na ako. Yan lagit din. Dito tapay lang. Relax ka lang. Oh yeah. Now, tirak ni Dim Say, hindi mga magpigilan. Hindi makikita nga kasta nga lupo-lupo na yung bagat ka. Ay, blata man ay. Atan to kahit kape ka nga kape, so nagalisto nga pumundot taulaw. Kasi Kita mo na, baka dapat sobrang ni laki mo ti arak. apoy nagkulikan aya. Awan, indala na. Hindi pa na. Kamu ano na pa na nga lubong adi nga tao. So, amukaw, nung na yun. Arjik niya ba ka yun? Inom ma yun. Amo mo gayam tapos agdamag kapay. Pabuksitan kan sa. Kita man Drais, pabuksitan na kanon Dim Say. So relax ka lang ita. Nauuyo nga talaga rin ko ba? Sumasakaraw ko sawa ka. Pili madi nga amasona.
Nakait mo nga sa wike, anaconda? Anak kong dang ibagbagam. Dinosaur. Kurewan nag-asawan ano, kasi mo lang. Sila kaya mo, hindi ka maputing tipagay. Napakitin wang. Noong gaya, ma. Ana, may sabay? Andres, kita mo ni Dimsin eh. Pinabuksitan da, rumar sa dikin nanan. Masaktan ti ano man. Sakitin, Jones. Atag ka, ito. Mapapanto ka ito, balay. Sakitin. Ana, wala pwede ko akong dita. Niya, matidarag mo. Dating ko ton. Ah, kaflakinit ko to na. Ato yan na eh. Marasada ato yan. Although magaya mo, halipata kay luluktot yay. Ana, kaya mo? Kaya mo nga maraman natin presak nga danag? Maminsan ton, baka nagsiti luluto ko. Madi kang subsubli dito yun ha. Kapunog subliak pa, pinalakati mapabuksitan. Gan Andres, yung kakatungtungan ni Bakit mo, baka madi makaungot ka niya majen. Maditirik nakba, baka siya matipabuksitan na. Tantukit. Kasano kayo ginayos ni Bakit mo no kasta ka? Di ka mailaw jubing mau? Ito siyempre may iluwa jubing ko ha. Idamag, kaya daw na ni bagat ka. Padasim ngamin ah. Kumabuti nga nga raw. Maminsan talaga tumabando yun. Ata ka manin, arito talang nga routing. Ay, basta. Mitsak pala kayo tagaway. Takid din. Ay na. Nagpakpakabututan ta nga, nagpakastoy. Tapos nagbabawi ka. Diyan kaya. Tala katungtungan ni Timsain. Apa yung harapan dito? Kaya niya ko matidamagin tadji nga tao. Kumalay mo nga baka dati balita na napintas. Ajay, agbalita tinapintas. Wrong spelling ti pinag-istorya na ajay. Punay ka mo di tao. Nagalas lagaro din. Nung spelling bye. Yan pa'y sumait. Ana, agawad ka tabalayo ha. Talawang ka to. Ay, basta diyan kaya tagaway. Takid sa lunan ni Timsain. Ukis ti sabam nga talaga. Ana, kapan sa lunan ni Timsain namatay. Talawang ka di tao. Peg samit tama mo. Intang aro din. Basta, kaduaan lang mo lagayang ko yung daan. Patakam. Baka di na din naman papapanan na dyan, matita masarunwan. Amo mo ate, bulate.